What is up mga tol? So, namiss ko na naman kayo. Matagal-tagal tayo hindi nakapag-video. Alam niyo na, makadahilan-dahilan. So, matagal ako hindi nakapag-video, no? So, hindi ko rin alam kung bakit. Medyo tinatamad-tamad kasi ako. Pero hindi naman siguro ganun katagal, no, mga tol. So ngayon nag-vlog test ako. Kali papasok ako sa trabaho. So hindi naman, ganito lang get up natin. Short lang. Ayan, dinagdagan ko lang ng gloves. Tutuloy ko kayo papasok sa aking trabaho. Kung may pake kayo. Pero kung wala naman, okay lang din. Sa mga taga Maynila, alam niyo itong lugar na to. Dito tayo ngayon sa Dapitan. Okay na yung UST mga tol, no? Yun. So stoplight muna. Kita nyo naman yung isa kong side mirror na ayun, no? Nawawala. Nalaglag ata. So sa kamamadali ko, no? Wait lang. Sana okay yung mic. So mga tol, medyo nagmamadali ako ngayon. Kasi ang pasok ko ay alas 7, 6:15 na. Lumagpas tayo. So huwag nyo kong gagawin mga tol, ha. Ito kasi nauna pa si kuya eh. So sana nag-record yung mic ko, no? Yun, good. Bakbakan na natin mga tol, no? 6:15 na, alas 7 ang pasok ko. Dito na tayo sa pre-up. Ay, di. Recto pa lang ito, recto. So, dito tayo sa Quiapo ilalim. Noise na ito, no? Mabini Bridge nakadaan. Tol, mag-iisip tayo ng bagong concept, ano? So, isipan natin kung paano under tong vlog natin. Kasi hindi naman tayo makapag-travel. So, mag-ikot tayo sa Manila, no? Siyempre maglalayo-layo pa ba? Andito ako sa Maynila. Marami rin naman pwedeng puntahan, no? Subukan natin mga tol, na try natin yung naiisip natin na yan. Oh my God! Oh, ingat-ingat kayo sa mga bikers. Biglang humilig ko. Woo!
Dito tayo sa Ross Boulevard. Yan yung Manila Hotel, oh. So maganda yung traffic ngayon, oh. Unlike kahapon. Kahapon di ko alam bakit maaga pa pero matraffic na. Dito tayo sa Luneta, ha. Pero mga bikers, gora. Ingat lang po kayo mga kapwa nating rider, no? Kasi wala naman silang side mirror, wala silang signal light o ano. Kapag may nakita ko yung mga nagbabike, layuan nyo na kagad. Mamaya mabanggaan nyo pa yung mamahaling bike, yari tayo dyan. So 6:20 na. So in 10 minutes, ha, nandun na ako sa Paranaque, Pasay. Kung ganito lang din yung traffic, no? Kung maganda yung traffic, maganda yung takbo, 10 minutes nandun na tayo, hopefully, no? So dito na tayo kasi maraming tayo sa fast lane kasi maraming bikers sa kanan. So mag-give way na rin tayo sa kanila. Maaga pa lang mga tol na may mga truck na. I don't know why. Why oh why? Di ba ang mga truck 10 AM pa? So bakit kaya? Bakit ulit akong butas? So bakit kaya may mga truck na kayo, no? Hindi ko magpagilan. Hindi ko magpigilan magsabi ng no. Ano ba yan? Dito na tayo sa mga cruise ship. Ay, cruise ship. Mga yate, yacht club. So dito sa Manila merong yacht club, mga tol, no? Kung nakikita nyo, ayan, no? Ayan, no? Masyado mabilis. So Manila Yacht Club dito. Shoutout sa inyo Manila Shoutout Manila Yacht Club. Pasay naman. So hindi pa tayo nakakasakay sa yate, no? Ano kaya ang feeling na may sariling yate, no, mga tol? Siguro napakayaman mo na nun. So isa ka na kay isa ka ng Kuya Will, no, mga tol? Dito na tayo sa CCP Complex. Ayan ang CCP Complex. So paggabi meron siyang mga lightings. Hindi ko talaga alam bakit ang daming truck ngayon, aga-aga pa. Oop, yeah. Ganda ng bagong Kia Rio, modified na kaya itong taillight na ito. Sorry ko. Pwede, maganda yung harap. So overtake ako kasi tinignan ko yung harap niya, no? Uy, ganda. Medyo matraffic. Ginagawa kasi dito, ano, tol? Ayan, o.
pasensya na ako, mabilis ako magpa-andar. Hindi pa tayo naka-gear, short drop. Kasi talong field lang, no? So ito kasi yung usually gamit ko kapapasok. Short lang, t-shirt lang. Kasi uniform namin nandun na. Naka-ready na. Yun, no? Bakal, no? Malapit na tayo. Pasensya nyo na yung wind boys, mga tol. Magawa na lang natin ang paraan yan next time, no? Sarap magpahanggang yan, no? Walang traffic. Tuloy-tuloy ang vlog natin, wala kang masyadong cut. Nakainis ako mag-edit pag ang daming cut eh, no? Ako nang bahala mag-cut. So nga pala, no? Condolence sa ating payaman, sa lahat ng tropa ni Eman. So hindi mo niya ako dala, pero isa ko sa fan niya, no, mga tol. So condolence sa inyo. And Eman, rest in peace. More vlogging in heaven. Hindi tayo maabot sa stoplight. Huwag natin pipilitin pagka ganun nakita natin orange na, no? So yun na nga. Condolence sa Team Bayaman. Ayun, siyempre nakakalungkot sa vlogging community kasi nawalan tayo ng isang malupit na vlogger, no? So Eman, you're a legend. So si Eman nga pala, no, mga tol, 21 years old pa lang siya. 1999 siya pinanganak. Sa batang niyang yun, grabe, idol. Ang galing niya mag-edit. So idol ko yung mga video niya. Ang dami niya nagagawang short films. Tsaka may inspired ka sa mga ginagawa niya. Para na siyang production. Kayang-kaya niya na. So idol, Eman. Sana gabayan mo kami mga vlogger dito sa Philippines. Hindi naman sa Philippines, sa buong mundo. So yun lang. Nakautok ko. Yeah. Bago mapasok, inilis nila yung gulong mo. So dito lang yung parking namin. So again, napaka-convenient. Hanap tayong parking na malupit. Dito na lang tayo kasi may tulog-tulog sa kabila. Ayun, sana na-enjoy ko yung pagpasok natin, no? So mamaya ulit ay tayo. Tutuloy ko naman kayo mga tol, mga pauwi. So, umabuhos.